Session is resumed. Mr. Speaker, we would like to greet first the DND family and the family of the AFP, led by Yusek Cardoso M. Luna, Yusek Raimundo D. Viv Elefante, Yusek Reynaldo B. Mapagu, Asek Joshua Gaversa Jr., Asek Angelito M. De Leon, Asek Teodoro Cirilo T. Toralba III, Asek Jesus Ray R. Avila, Asek Manuel Felino V. Ramos, Asek Antonio L. Bautista, and from the AFP, General Benjamin R. Madrigal Jr., AFP, Vice Admiral Gaudencio C. Collado Jr., AFP, Major General Reynaldo Aquino, Lieutenant General Rosano D. Brigues, AFP, Vice Admiral Robert A. Emperadad, AFP, and for the DND Civilian Bureaus, we have Director Daniel R. Casabar Jr., of the National Defense College of the Philippines, OIC Director Rolando Junco, from the Philippine Veterans Affairs Office, Administrator Ernesto G. Carolina, Veterans Memorial Medical Center, Dr. Dominador M. Chong Jr., from the Office of Civil Defense, Administrator Ricardo B. Halad, and from the So move, Mr. Speaker. Welcome to the House of Representatives. Mr. Speaker, I move to recognize the Honorable Carlos Zarate of Bayan Muna Party List for his interpellation. So move, Mr. Speaker. The Honorable Zarate is hereby recognized. Thank you, Mr. Speaker. Magandang hapon ho sa ating lahat, sa pamilya ng DND at sa ating kagalang-galang na sponsor. Pwede ho bang magtanong ng mga ilang paglilinaw sa budget ng DND sa ating kagalang-galang na sponsor, Mr. Speaker? Yan, Mr. Speaker, maaari po. Salamat po. Ang una ko pong katanungan ay patungkol sa ating AFP Modernization Program. As we speak now, ang AFP Modernization Program po ay nakagugol na o gumastos na ng humigit kumulang 84,803,715,605 and 52 centavos. Tama po ba ito, Ginoong Sponsor, Mr. Speaker? Tama po ang figures na nabanggit ng ating kasamaan, Mr. Speaker. With due respect, Mr. Sponsor, I think the audio is not really that good. May we request the sponsor to... Tama po yung nabanggit na figure, Mr. Speaker, Your Honor. Salamat po. At tama rin po ba na sa susunod na mga taon, ang pagtutuunan ng pansin ng kagawaran ng tanggol ng ating depensa ay ang pondo sa modernization para ho sa ating external na depensa. Tama po ba yun, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Tama po, may malaking bahagi na ang external defense ang pagtutuunan ng pansin. Salamat po. At pag sinasabi po natin na ang inyong magiging focus sa darating na mga taon, lalo na yung tinatawag nating second horizon of the AFP modernization. Ano po ang pagkahulugan nito, Ginoong Sponsor, Mr. Speaker? Yung second horizon po na tinatawag natin ay nakatuon doon sa mga strategic objectives ng ating Department of Defense na may kinalaman sa pagtatanggol sa ating mga teritoryo, pareho na sa langit at saka doon din po sa karagatan. Salamat, Ginoong Sponsor. So dahil nabanggit po ninyo na ang focus ng AFP modernization sa kasalukuyan ay doon sa ating panglabas na depensa, kabahagi dito kung aking
kung tama ang aking pagkakaunawa, ay ang pagbigay ng mga kinakailangang equipment at mga personnel ang ating Philippine Navy. Tama po ba ito, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Tama po yun. Sa katunayan, sa mga nakaraang mga taon, ay ito nga ang nakikita nga natin na ang Armed Forces of the Philippines, especially the Philippine Navy, ay bumibili ng, or nag-a-acquire ng mga barko na pandigma. Tama po ba yun, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Tama po dahil malaki ang puwang sa ating kakayahan sa pagtatanggol ng ating karagatan. Tama po. Lalo na sa kasalukuyan na andyan yung banta, no, ng pagiging agresibo ng China sa ating karagatan sa West Philippine Sea at maging ng ibang bansa katulad ng Amerika na numero unong kakompetensya ng China ngayon, hindi lang economically, kung hindi militarily. Tama po ba yung aking nasabi, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Tama po, tungkulin ng pamahalaan ng Estado na bantayan ang karagatan natin, ang teritoryo laban sa mga nagbabanta dito. Salamat po. So patungkol po dyan, meron ho akong particular na katanungan. Nitong nakaraang mga buwan, ang atin pong Navy, ang ating Armed Forces of the Philippines, ay nag-acquire po ng isang sasakyang pandagat, a corvette, no, from the Republic of Korea. Ito po yung Chongju, kung hindi ako nagkakamali. Ang Chongju po ay isang, this was commissioned in 1987 ng Republika ng Korea. At nitong nakaraan nga, at noong August 5 ay nagkaroon ng commissioning sa naval base ng Korea, sa Changwon City, South Korea, para itong barkong ito ay ibigay, donate sa bansa, sa Pilipinas. Pero meron pong parang token na $100. Tama po ba itong statement na ito, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Practically donated vessel po siya. Masabi po natin sa kagandahan ng loob ng Republic, ang bansang Korea. Tama po, donated siya. Pero meron hong token na $100. Tama po ba yon? The flag officer in command is telling me that there is no such thing as a 100. There is no such thing as a a token, token. $100 na pambayad doon sa barkong yan. It's a 100% donation. Tama po ba yun, Mr. Sponsor, Mr. Yes, Speaker? that is the affirmation of the flag officer in command, Your Honor. Well, salamat po sa kasagutan. Ito pong, gaya ng nasabi ko, itong barkong ito was commissioned in 1987 and decommissioned in 2016. So, tama po ba yun? It was, yes, it's a 30-year-old ship, Your Honor. It's a 30-year-old corvette, no? Yes, Your Honor. And donated to the Philippines. Now, ang sunod ko po na katanungan, sabi po ninyo ay 100% na donation ito. So wala pong ni isang kusing na ginasto ang ating bansa patungkol dito sa barkong ito, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. That is our understanding, Mr. Speaker, Your Honor, of a donation. Okay. Nung ibinigay po ba ito ng South Korea, kasama po ba ang mga kanyon, mga radar capability nito at iba pang pangangailangan para talagang effectively magamit ito ng ating bansa? Yes, Mr. Speaker, Your Honor, the corvette came with armaments or capability to deliver armaments. It has anti-submarine warfare capabilities ready for use by the Philippine Navy. Mr. Speaker, Your Honor. That was part of the donation. Are you sure of that, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Yes, Mr. Speaker, Your Honor, the ship, if we can compare it to a gun, it's like being given a gun minus the bullets. Thank you. Including the so-called Harpoon missiles
na nasa loob ng barkong yon nung ginagamit pa ito ng South Korea. Dinonate din po nila ito sa atin. Harpoon missiles are not included, Mr. Speaker, Your Honor. As mentioned, like a gun, like being given a gun without the bullets. So hindi po kasama yung missile na yon. Mr. Speaker, Your Honor, yes, hindi siya kasama. Paano po yung American-made MK-46 anti-submarine torpedoes na ginagamit din ng Chongju bago ito na decommission? Kasama po ba yun sa na-donate sa atin, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Torpedoes themselves, Mr. Speaker, Your Honor, are not included. However, the capability to deliver or to fire torpedoes is there with the corvette, Mr. Speaker, Your Honor. The capability is there, pero yung torpedo mismo hindi kasama. Yes, Mr. Speaker, Your Honor. Let's consider this. The consumable items are not included, Mr. Speaker, Your Honor. Okay. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. So dahil ito ay 30-year-old na barko, bago ibinigay, donate sa atin, ang sunod ko pong katanungan, wala ho bang repair, refurbishing na ginamit ang ating Philippine Navy? Sabi nyo kanina, isang kusing, walang ginastos. Pero hindi ho siguro kapanipaniwala yon. Dahil kung merong mga bagay na hindi kasama doon sa donation, ay kailangang maidadagdag ang ating bansa. So, ano po ang katugunan ng ating sponsor, Mr. Speaker? Yun hong pag-acquire, Mr. Speaker, Your Honor, nung barko ay wala ho tayong, hindi natin binili. Yan yung sinasabi po natin na walang gastos. Ngunit siyempre po, para matiyak natin na nasa maximum operating capacity yung barko na yan, kinakailangan din ng refurbishment. Para po matiyak lang natin na pagtakbo niyan ay maaasahan talaga na gumagana ng maayos. Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor. So, how does our sponsor then assess the condition of that donated vessel? Can we say that it's in a tip-top condition, poor condition, very poor condition when it was donated to us? Because the sponsor said there is a need to refurbish the vessel. Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Your Honor, since in effect ni-retire ng South Korea, kinailangan po na i-refurbish yung makina. At kasama rin po siyempre sa ating paggastos doon ay yung training sa ating mga personnel na magpapatakbo ng barko. Kaya hindi lang naman po lahat yon ay napunta sa refurbishment. Training is also included in the expenditure. Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor. So, pwede po pang maipalam ng kagalang-galang na sponsor sa kagawarang ito, magkano po ang ginugol natin o ginastos natin sa refurbishment, sa training, sa replacement ng mga obsolete system kung meron man, sa lahat ng pangangailangan para maging safe ang barkong ito, including crew billeting and training and other expenses. Dahil gaya po ng inamin ninyo kanina, this is a 30-year-old vessel na i-donate sa atin. Magkano po ang ginugol natin? May estimate po na about 250 million na ginastos na kinabibilangan ng repair and refurbishment nung makina at nung vapor. May mga pinalitan po na armor plating. Kasama rin po doon ang personnel training, navigation and communications equipment, Paul products and ordnance items. Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. 250 million. Roughly, mga more than $4 million po yan. Tama po ba, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Rough estimate, Mr. Speaker, Your Honor. $4 million. Just a curiosity, matanong ko lang sa sponsor. Sa halagang $4 million, this is an innocent question, wala ho ba tayong mabiling brand new na barkong pandigma? Mr. Sponsor, Mr. Speaker?
Siguro kung ihambing po natin sa ibang bapor na may kahalintulad na kakayahan, yun ay naghahalagang around 50 billion pesos. So masabi po natin na yung halagang $4 million ay very affordable na po para sa Philippine Navy. Mr. Speaker, Your Honor. So, pero meron pong pwedeng bilhin sa ganon na amount. Mas malaking halaga po, Mr. Honor, ang bibili ng brand new na may comparable capability. Thank you, Mr. Sponsor. Ang sunod ko pong tanong, itong 30-year-old na barkong ito, kung ito po ang klase ng bibilhin ng ating Philippine Navy as part of its modernization program, how will this fare with the naval ships, for example, of China, or if not China, Vietnam, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Kung comparison po ng apples to apples, kaya naman po itong masabi nating ma-match yung sa navies ng ibang bansa. Pero kung ikumpara po natin yung navies, the Philippine Navy with the Chinese Navy, definitely the Chinese Navy has a much greater capability. One example really is they have an aircraft carrier while we do not. But on apples-to-apples comparison of certain ships with the same category, we can say that we can match what they have. Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Now, ang sunod ko pong katanungan, ito po bang donation na ito ng South Korea, nitong vessel na Chongyu, ito po ba ay may kinalaman doon sa pinasok na kontrata ng Philippine Navy para magkaroon tayo ng government-to-government acquisition of 2 brand new corvettes from South Korea, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Kung tama po yung pagkaunawa ko sa tanong kung may kinalaman doon sa acquisition, wala pong kinalaman. Walang strings attached between this donation and the acquisition of 2 other frigates. Mr. Speaker, Your Honor. So, basta na lang ho nag-donate ang South Korea. Parang ganun po ba ang sinasabi natin? O, meron kaming 30-year-old na barko, inyo na yan. Is that an isolation? Is that an isolated, or binigay ito ng South Korea, isang decommissioned vessel nila, dahil ang pamahalaang Pilipinas as part ng kanyang modernization program ay bibili nga ng mga barko sa South Korea. No? Parang a token of, gratitude. Can we, if we may say that, no? So yun po ang katanungan ko, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Again, we reiterate that there are no strings attached between the acquisition and the donation. As to why South Korea did this donation, it's not an isolated case. It has in fact donated ships to other countries. And we also believe that South Korea acknowledges the role of the Philippines in maintaining peace and stability in this region, West Philippine Sea. And if the Philippines is able to have its maritime capability upgraded, then definitely stability in the region, they believe, would also be achieved. So para bang tulong nila na sila rin naman ay may interest na nahahabol doon sa stabilidad ng lugar ng karagatan na yan. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. But the good sponsor will confirm that the Philippine Navy will acquire 2 new corvettes from South Korea on a government-to-government contract. While the Philippines is interested, it is still in the drawing board, if we can call it that, Mr. Speaker, Your Honor, the acquisition of the 2 corvettes. So there is no contract yet on that aspect. No consummated contract yet for the Philippine Navy to acquire 2 vessels from South Korea on a government-to-government setup.
There is no decision yet on that acquisition, Mr. Speaker, Your Honor. Although we know that the shared history of South Korea and the Philippines must have been a motivation for them to help us, help the AFP. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Will the good sponsor also confirm that South Korea is actually also developing its own arms export industry at present? Will the good sponsor confirm that? Well, I think, Mr. Speaker, Your Honor, that it's quite obvious that the defense industry is one of the areas they are developing. Yes, in fact, South Korea is now one of the biggest defense arm exporter. And in the event that we will acquire these vessels, in the event that we will acquire these vessels from South Korea, then it follows na yung after service noon, yung mga pangangailangan ng barkong yan ay kukunin natin sa South Korea. Is that a safe assumption, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Yes, Mr. Speaker, Your Honor, that would be an arrangement that is going to be made. Okay. Thank you, Mr. Sponsor. I pointed that out dahil gano'n naman talaga ang arms industry. No? In fact, itong Chongju na dinonate sa atin ay parang ano lang yan eh, parang binigyan tayo ng ice cream. No? At yung Chongju is the ice cream cone. Pero the real cost really is the ice cream that will cost real money. No? Kaya po nire-raise natin ito, kailangang pag-aralang mabuti ito ng kagawaran ng DND at ng AFP dahil hindi ho libo-libo, milyon-milyon no, ang ginagastos natin dito. On one hand, may dinonate sa atin, quote-unquote, dinonate, pero gumastos rin tayo ng 250 million. No? To make it palatable. Parang icing na bumili tayo sa kanila ng mga susunod pa na barko. And incidentally, I also raised that dahil nung mga nakaraang budget ho natin, kung maalala ng ating kagalang-galang na sponsor, kaya nga sinabi ko parang na-deja vu ako rito, ano? Dahil nung mga nakaraang budget natin, I also pointed out here in this session hall na bumili naman tayo ng isang decommissioned Hamilton-class cutter no? Sa US. Pinalabas din, donation ito. No? Donation, it's a 1 billion. 1 billion. Ang cost talaga nito is 1 billion. Pero ang pinabayaran lang sa atin ng Amerika ay almost 500 million na kinuha natin sa Malampaya Funds. No? Part ito ng Disbursement Acceleration Program. Pero donation, gumastos tayo ng nearly 500 million. No? Pagkatapos, gumastos pa tayo ng para ma-refurbish ito, para malagyan ng mga bagong armas, dahil nung dumating ito sa Pilipinas, it was stripped of all, modern armaments. Kaya kailangang bumili ulit tayo sa Amerika ng mga bagong armas, no? Ito yung, if I'm not mistaken, BRP Alcaraz na ngayon, ano? Part ito nung tatlong Hamilton-class cutter na mula sa US, 44 years old. No? Although medyo bata itong sa South Korea, yung galing sa US, 44 years old, decommissioned Hamilton-class cutter no? That we converted into a corvette. No? And one of those, if I'm not mistaken, as of now, ay grounded pa yung BRP Del Pilar. Tama po ba yung statement na ito, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Tama po, mayroon tayong tatlong Hamilton-class cutters at yung isa nga po ay undergoing refurbishing, Mr. Speaker, Your Honor. Salamat. So yun po ang pagkakahalintulad. Pagkatapos nating bumili, nag-acquire nitong tatlong Hamilton-class cutters na ito, ang isa nga ay ang Del Pilar that ran aground doon sa Hasa Shoal or the Half Moon Shoal sa West Philippine Sea. Na hanggang ngayon ay
hindi pa nakabalik, no? Incidentally, kailan ba ma-operationalize uli ang BRP Del Pilar? Ito pa naman yung flagship ng Philippine Navy. No? So when do we expect na magamit uli ang BRP Del Pilar? Mr. Speaker, Your Honor, we expect the cutter to be operational by the second semester of 2020, Mr. Speaker, Your Honor. Second semester of 2020. So it's no longer at the end of 2019 because it ran aground August of 2018, more than a year. At ang sabi ng pamunuan ng Philippine Navy noon, at the end of 2019, kailangang makapatakbo na ito, especially with the ongoing aggressive maritime operations of China in our West Philippine Sea. Ano po ang dahilan? Bakit tumagal ang pagpapa-operationalize nitong BRP Del Pilar, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Mr. Speaker, Your Honor, the propellers of the ship were sent to the United States, which has the capability to repair these items. That is the information given to the Philippine Navy that the time frame for completion will be around second semester. But of course, we assume that they gave us a time frame that has flexibility. But there is an effort to finish the repairs as soon as possible. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Again, I pointed this out. No? Dahil at the back of my mind, question din ito ng kahandaan ng ating mga personnel, no, ng Philippine Navy. Bakit na balahura o bakit it ran aground doon sa hasa-hasa? And now we are again acquiring a vessel from South Korea. Mag-aaral na ulit tayo nito dahil iba rin ang barkong ito, no? Hindi ito katulad ng Hamilton class cutter. No? So, mag-aaral na naman uli. No? And kaya po, tinatanong ko yan dahil anong klaseng modernization ba talaga ang gusto ng Armed Forces of the, or ng Philippine Navy for that matter, or the Armed Forces of the Philippines, no? To defend, supposedly defend our national territory. Ano? Kung ang palagi po nating bibilhin, no? Ay ganitong mga klase ng barko, no? Na at the end of the day, mas magiging most costly pa ang maintenance nito than what should have been kung bumili tayo ng halimbawa ng bago. No? At any rate, Mr. Sponsor, Mr. Speaker, in relation to that, last year during our budget deliberation last year, kabahagi ng wish list, no, ng DND, especially ng Philippine Navy, is the acquisition of submarine. May I inquire from the sponsor, Mr. Speaker, for 2020, nakaprograma na po ba na bumili ng submarino ang ating Philippine Navy, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Mr. Speaker, Your Honor, if the question is if it's in the plan for 2020, no, it is not. Submarine acquisition will be further down the timeline, Mr. Speaker, Your Honor, with an ultimate target of around 2027 for us to have those vessels, Mr. Speaker, Your Honor. 2027? Yes, Mr. Speaker. Because I've read some time ago, nahanda na ang Philippine Navy na bumili ng submarino. At ako po ay medyo nagulantang doon. No? Kung hindi natin kayang i-maintain ang ating mga flagship vessels like the BRP Del Pilar, and we are now thinking of acquiring a submarine na mas, as a layman, ang tingin ko ang training nito ay kakaiba, ang maintenance nito ay kakaiba, at mas magastos ang ganitong klase ng sasakyang pandigma, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Well, maaga ho siguro, hindi naman sa maaga, but let me correct that.
yung announcement or yung statement na narinig po natin ay talagang it will take time for it to come into fruition. Building a sub, training the personnel, and putting in the support services and facilities would really take time. So, kung narinig man po natin, Mr. Speaker, Your Honor, yung announcement na nagpaplano ang ating pamahalaan na mag-acquire ng submarines, siguro talagang expected natin na medyo mahabang panahon para sa katuparan yan. So bahagi na rin po nun yung pag-aaral kung talagang kakayanin ba natin in the end, Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. So parang I read it somewhere, tama yung sinabi na the Philippine Navy is now still learning how to swim. No? Kailangan kanyang ma-master muna yung paano lumangoy before it can embark into learning how to dive. So, tama po siguro yun para wag muna ho yung maambisyosong submarino. No? Ito muna ang ating mga flagship vessel. Now, I'll go to another related issue, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. From the report I requested from the DND on the monitored foreign and domestic vessels that enter into our territory. Ang nabanggit po rito, there are 560 no? Ang na-monitor for 2018. At karamihan po rito ay mula sa China, Vietnam, Malaysia, and Taiwan. No? At sabi nga rito sa report na ipinadala po sa atin, China has been utilizing fishing vessels to discreetly conduct surveillance, search and rescue, and other operations. No? So tama po yung hinala ba natin na kahit na hindi naman natin nakikita yung mga barkong pandigmaan nila, ay yung mga fishing vessels nila ay talagang these are weaponized. Ang sabi nga ng iba, these are militias na ginagamit rin sa kanilang surveillance, search and rescue, and other operations. Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Well, nababanggit po sa mga iba't ibang forum yung existence ng maritime militia. But of course, unless and until we are able to get hold of specific evidence for those vessels that they are engaged in surveillance, in other activities related to being part of maritime militia, we can just assume that they are there on a legitimate cause, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Sponsor. Because I was just quoting from the report made by the DND as per my request. And that is one of their findings. No? But I'm also very curious. Sinabi rito, andyan yung Philippine People's Liberation Army, Navy, andyan yung Chinese Coast Guard, and the Coast Guard vessels were monitored in close proximity to our Ayungin Shoal. No? But I'm also very curious, Mr. Sponsor, Mr. Speaker, dito ho sa pinadalang report ng Philippine Navy, apat na bansa lang ang na-monitor natin. Mas marami ang China, 121. Tapos merong Vietnam, Malaysia, and Taiwan. Ang pinagtataka ko pa rito, there were reports in the past, no? And in fact, nire-report din ito nila sa kanilang bansa. No? Ang US ay madalas ding dumadaan sa ating mga katubigan at teritoryo. Bakit ho hindi sila isinama dito sa report na ito, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Mr. Speaker, Your Honor, just to clarify, the list that was read by our distinguished colleague is a list of those vessels from countries which have maritime claims in the West Philippine Sea.
whereas the United States is being monitored and being a close ally is always in coordination with the armed forces of the Philippines. Thank you, Mr. Sponsor. Ganon nga rin po ang aking naisip, no? Dahil ito ay mga claimants. So, ang kulang sa report na ito ay dapat nakalagay din ilan rin po yung na-monitor natin na mga barkong pangdigma. No? Halimbawa ng Estados Unidos na dumadaan din sa ating teritoryo at kung ano po ang mga naging kalagayan nito. Dahil on the part of itong sa China, inamin din po ng ating kagawaran sa Foreign Affairs, no, that there were instances that in fact we filed diplomatic protests, no, dahil sa mga ilang pagkakataon na ang kanilang mga barko ay pumasok sa ating teritoryo na hindi alam ng ating bansa. Kaya gusto po nating malaman din kung merong mga pagkakataong ganun din sa kabahagi naman ng Estados Unidos dahil sila talaga isa rin pinakamalaking military power, no, na nandito sa Asia Pacific, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Yes, Mr. Speaker, Your Honor, the AFP-DND has a separate list or monitoring for the United States Navy. It's just that the list that was earlier read was with regard to those which have claims in the West Philippine Sea area. But with the long-established alliance between the Philippines and the United States, which in fact is covered by a mutual defense treaty, their presence or existence or sailing through the area is really always in coordination with the Philippine government. Thank you, Mr. Sponsor. So, para po mas maikli na lang ating oras, humingi na lang po ang kinatawang ito na isubmit din, no? Ilan ba yung so-called freedom of navigation operations ng mga barko ng US sa loob nitong mga nakaraang 2 taon dito sa ating teritoryo? The AFP will provide the list, Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor. So that I will now move to my next question. In the COA findings for the budget of the AFP, there is a large unliquidated amounts as of 31 December 2018 on the ECLIP. As of December 31, 2018, the total fund received by DND from various agencies recorded as due from national government agencies for the implementation of various projects amounting to 925,893,605. Of this amount, 80 million or 8.71% were transferred to AFP for the implementation of the projects and subsequently to be liquidated. Of the said amount, only 151,582,932 or 16.37% were liquidated, leaving a balance of 774,310,672. Ano po ang kadahilanan bakit nananatiling unliquidated itong amount na ito, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? In particular, for the Armed Forces of the Philippines, 45,684,000 ang unliquidated as of 31 December 2018. May I move for a minute suspension, Mr. Speaker, while the data is being retrieved? Session is suspended. Bigyan mo pa ako. Oh, sabi na.
Mr. Speaker, I move that we resume session. So move, Mr. Speaker. Session is resumed. Mr. Speaker, Your Honor, to make it easier for the agency to pinpoint the point raised by the honorable colleague, it would be best if he could mention the specific item, the title of the program or the project which is being questioned. Because all we got were figures and the agency is having difficulty tracing which program it is attributed to. Well, in the COA findings, no, it's the DILG transferred funds for the administrative expenses of Task Force Balik Loob for the implementation of the Enhanced Comprehensive Local Integration Program or ECLIP. No? And the AFP receives 45,684,000. As of that COA report, 31 December 2018, that amount remains unliquidated. So what happened to this 45 million that was transferred to the AAP under the ECLIP program? I inquired on that. I asked that, Mr. Sponsor, Mr. Speaker, dahil alam niyo po, nitong mga nakaraan, maraming nagrereklamo, no? Lalong-lalo na sa Mindanao, na para bang naging money-making scheme itong surrenderies. No? At maraming human rights organizations ang nagsasabi na itong mga surrenderies na ito, dahil ang ECLIP, andito yung programa para sa surrenderies, ay ang iba rito ay mga peke na mga surrenderies. No? So kaya po naitanong natin ito, bakit hanggang ngayon, unliquidated itong 45,684,000? Mr. Speaker, Your Honor, ayon po sa DND-AFP, ang ECLIP ay isang relatively new program sa kanila, kaya po ongoing pa yung mga programa at proyekto. Kaya hindi pa rin ho natatapos ang kanilang liquidation. Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Again, while the other agencies have liquidated, no? For example, the DND proper, it receives 12 million. Nakapag-liquidate ito as far as the COA report is concerned ng 2,891,000. So ang hindi na lang na-liquidate ng DND proper is 9,108,000. But the AFP, ang nakalagay doon sa findings ng COA, the entire 45,684,000 remained unliquidated sa kanilang findings. No? So, ang kaugnay lang na tanong ko dito, Mr. Sponsor, Mr. Speaker, as far as the AFP is concerned, ano ba ang mga proseso ng identification ng mga surrenderies ang sinusunod? No? Paano ba magkaroon ng verification? Because if it's still nililiquidate pa natin yon, bakit natagalan ang pagproseso nito, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Mr. Speaker, Your Honor, yun pong ahensya, yung DND-AFP, ay handang mag-submit ng proseso. Yung atin pong tinatanong kasi yung tungkol sa proseso. Inaalok po nila na mag-submit na lang po nung dokumento magpapakita ng proseso na inyong tinatanong, Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor. So, pakisubmit na lang po kung merong listahan, no? Listahan ng mga kung paano, sino ang nakinabang dito, paano ito ginasto, isama nyo na rin po. No? In a related, I'm just curious, dito ho ba kinuha rin sa ECLIP yung itinanong na ating mga kasamahan kanina, yung mga trips abroad ng mga nag-surrender, Mr. Sponsor, Mr. Speaker?
Pakiulit lang po, Mr. Speaker, Your Honor. Yung Well, earlier, during sa budget ng Office of the President, na itanong ng isa nating kasamahan na merong mga surrenderies, no, na pumunta ng Hong Kong, no, nagbakasyon sa Hong Kong. Kasama ba ito dito sa budget na ito ng ICLIP, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Hindi po kasama dito sa mga proyekto ng AFP-DND yung nasabing biyahe, Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. On my last item, no, on policy questions. Nitong mga nakaraan po, especially during the past election, no, May election, isa po sa opisyal, no, ng AFP na madalas ay parang naglalabas ng policy statement ay si General Parlade. Ano po ba ang papel ni General Parlade sa Armed Forces of the Philippines? Mr. Speaker, Your Honor, si General Parlade po ay spokesman ng National Task Force. He is a spokesman of the task force. Tama po, Mr. Speaker, Your Honor. And is he also the spokesperson of the Armed Forces of the Philippines? Iba po ang spokesperson ng Armed Forces of the Philippines. Ang statement ba ni General Parlade ay statement din ng Armed Forces of the Philippines? Mr. Speaker, Your Honor, bilang spokesperson ng National Task Force, hindi lamang po AFP ang nasasakop ng authority ng mga statement ni General Parlade, kung hindi yung kabuuan ng task force na composed ng iba't ibang mga ahensya maliban pa sa AFP-DND. Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor. So, ibig sabihin, mas malawak ang kanyang nasasakupan. Tama po ba yun, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Maari po sigurong kasama na yung concerns ng ibang ahensya na bahagi ng task force, hindi lamang AFP-DND. So, pag may binitawang policy statement si General Parlade, sinusuportahan ito ng Armed Forces of the Philippines. Tama po ba yun, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Kung may kinalaman po sa mandato ng DND-AFP, Mr. Speaker, Your Honor. Well, halimbawa po, nitong nakaraan, sinabi ni General Parlade na original na fake news ang Jabida Massacre. Sinusuportahan ba ito? Ang statement na ito, na original na fake news ang Jabida Massacre, sinusuportahan po ba ito ng Panguluhan ng Armed Forces of the Philippines, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Mr. Speaker, Your Honor, the statement of General Parlade is based on his personal research. So the AFP-DND is in not a position whether to say it's true or false, his claim, Mr. Speaker, Your Honor. Well, what is the position of the AFP and DND for that matter as far as the historical issue involving the Jabida Massacre? Considering that, in fact, we just decommissioned several combatants of the Moro Islamic Liberation Front. The Jabida Massacre is one of the major instances that gave rise to Moro nationalism, gave rise to the Moro National Liberation Front.
to give birth to the Moro Islamic Liberation Front. Well, at this point, Mr. Speaker, Your Honor, the AFP-DND is not in a position to to adopt a position. The information they have is no different from what the common Filipino has with regard to the Jabida massacre. So the statement of General Parlade is based on his research and documents that he was able to obtain. So right now, the AFP-DND cannot make a position on that matter, Mr. Speaker, Your Honor. Even the accusation that it is a fake news, that it did not happen? Is that the official position also of the DND and AFP? Well, Because that will now be, if that is the position of the AFP and DND, it's already revising our history, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. well, the AFP-DND is not prepared to agree with the statement of General Parlade, neither to dispute it, Mr. Speaker, Your Honor, because it is really based on his personal research. Hindi ho ba nag-research ang AFP at DND on this issue? As I've said, no? Ito ho ang dahilan kaya nagkaroon ng malaking dahilan kaya nagkaroon ng Moro Rebellion. At malaki hong sampal, insulto sa mga nag-aklas na mga Moro pag sabihin nilang ito ay fake news, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. And the AFP, the DND, the leadership of the AFP and DND cannot just say that that is his personal research. Mr. Speaker, Your Honor, I've just been informed that the reference for the statement made by General Parlade is culled from a privileged speech of a deceased member of the Senate who claimed to have personally seen those who were said to have died in that incident. So at this point, we are unable to really or stand by the statement of General Parlade. Mr. Speaker, Your Honor. Well, again, Mr. Sponsor, Mr. Speaker, to quote the direct quote from General Parlade. Well, here is the original fake news, which until now you use again to agitate the young to rise against the government. The Jabida massacre, he said. Kaya nga, nung mabasa ang statement na ito ng ating kagalang-galang na Deputy Speaker for Mindanao, the Honorable Mujib Hataman, ay nag-issue sila ng statement tungkol dito dahil napakalaking insulto na sasabihin na while we are now entering into an important phase in the peace process with the Moro Islamic Liberation Front, we are saying na ang pinagmulan nila as a revolutionary force is a fake news, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Well, Mr. Speaker, Your Honor, as mentioned earlier, the AFP-DND maintains that the statement of General Parlade is based on his own research and information that he has access to. So it's not prepared to make a position on the statement of General Parlade. Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. I think that is dangerous, that a general like General Parlade will issue some sort of policy statements, dahil sabi niyo, spokesperson siya ng National Task Force, at sasabihin na lang natin, pag meron nung pumupuna sa kanya, based sa personal research niyan, ayaw makialam ng AFP at DND dyan. Because he is, he is not bringing his own name alone. Siya ho ay nagre-represent ng institusyon. Well, it can't be said, Mr. Speaker, Your Honor, that it is a policy statement.
It may be a relation or a narrative of what the general encountered, an information that he encountered, but it's definitely not a policy statement. That's why the AFP DND cannot be held accountable to that statement of the general. Mr. Speaker, Your Honor. Well, we may disagree on that, no? Kasi pag sinabi ho ninyong fake news, yung Jabida Massacre, bakit pa tayo nakikipag-usap, no? Bakit nagkaroon ng usapang pangkapayapaan? Bakit nagkaroon tayo ng Bangsamoro government ngayon? Bakit nagkaroon ng Bangsamoro Transition Authority, no? So it has a repercussion, no? May nuance ho yung statement na yun because you are now adopting yung mga revisionist line na nagsasabi na yung Jabida Massacre did not happen at all, gawa-gawa lang yon, at ergo, walang katuturan. Parang sinasabi po niyan, walang katuturan yung ginawang pakikipaglaban ng mga Moro fighters natin, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Well, Mr. Speaker, as mentioned earlier, General Parlade was speaking as spokesperson of the task force. Therefore, the AFP-DND can't be held accountable to that particular statement. But nevertheless, since the General is not around to make clarifications, it has been offered here by the DND that if the representative would wish, we can ask General Parlade to share the information with your distinguished gentleman. Mr. Speaker, Your Honor. Well, at least can we just get a commitment from the sponsor and from the department? Since he is part of your chain of command. No? Kahit na siya po ay spokesperson ng task force, he is still part of the chain of command of the Armed Forces of the Philippines. Can we just get the commitment from the sponsor, no? To look in that the AFP and the DND will look into this uncalled for, to say the least, unwarranted statements from General Parlade, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Mr. Speaker, distinguished colleague, the DND AFP commits to look into this, Mr. Speaker. Yes, because I will add into that. No? For several times, also in this past election, General Parlade even has, has accused this representation of lying, no? In so many statements. Because he said I did not attend a hearing, a committee hearing in Davao and in Surigao, when in truth and in fact, there was no such kind of committee hearing by the Committee on Cultural Communities in the previous Congress. And several other accusations. He in fact called our bloc, Kamatayan Bloc. Again, did the leadership of the AFP and DND supports this kind of labeling our bloc as our official name is Makabayan Bloc? Sinusuportahan ba ng AFP, DND ang pagtawag na kami ay Kamatayan Bloc? Sino po ba ang pinatay namin, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? For the record. Mr. Speaker, Your Honor, it's not the position of the AFP. Just to be clear about it, the reference to the group as Kamatayan Bloc. So very clear. Yun hong statement na yan ni General Parlade, sasabihin nyo rin po ba ngayon, it his own personal research, personal opinion niya, at hindi yan opisyal na patakaran o tindig ng AFP at DND, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. It's not the position of the AFP, DND, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Nire-raise natin yan dito dahil ito po ang aking pangatlong termino bilang mambabatas at alam ng kagalang-galang na sponsor ano ang aking tindig pagdating dito sa Kongreso. No? Pinaglalaban natin dito ang karapatan ng ating mamamayan, maging ang pagbusisi natin sa budget ng DND and AFP, ang tinitingnan natin dyan ay
para sa kabutihan ng ating bayan. Kaya hindi ho natin mapapalagpas na merong mga opisyal na katulad ni General Parlade, no, na ang kanyang vilification, paninira sa mga miyembro ng Kamara ay ganun-ganun na lang. Kaya salamat sa naging katugunan ninyo at sana ay titindigan ng AFP at PNP yan. Can we get a commitment from the sponsor and the DND and the AFP that this concern will be also addressed by the department, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? There is a commitment, Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Sponsor, Mr. Speaker, for allowing us this privilege to interpolate the budget of the DND. Maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat. Thank you, distinguished colleague. Thank you, Mr. Speaker. Majority Leader. Mr. Speaker, I move that we recognize the Honorable Arlene D. Brosas of Gabriela Party List for her interpellation. So move, Mr. Speaker. The Honorable Brosas is recognized. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ginoong sponsor, maaari bang magtanong ng ilan lamang na katanungan sa DND? Maaari po, Mr. Speaker, distinguished colleague. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Sponsor. Noong September 3 po sa House Committee on Appropriations meeting regarding sa budget ng DND, humingi po ang kinatawan na ito ng breakdown ng ginastos ng AFP sa mga nagdaang 2019 balikatan. Sinabi mismo ni Secretary Lorenzana na walang nakahiwalay na budget dito dahil sinasagot ng US mismo ang kalakhan ng gastos tuwing may aktibidad. Ngunit talibis ito sa kasunod niya ring pahayag na parehong briefing na tuwing may balikatan exercises, yung budget mismo ng batalyon ang binabawasan. Ngayon po na nandito na tayo sa plenaryo, maaari na ba kaming makahingi ng ulat hinggil sa balikatan 2019? Ito po ba ay i-disclose ng DND or ito po ba ay dapat lamang malaman ng taong bayan kung saan napupunta yung budget sa balikatan exercises at kung ano ang ginagastos natin dito, particular, at ano ang ginagastos ng US dito? Mr. Speaker, Your Honor, mayroon po ditong listahan na naibahagi sa kinatawang ito. Para po sa 2019, ang total budget ay 38,754,962.01. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, ginoong sponsor, hinanap po natin yung budget, yung breakdown nung saan ang mga pinagamitan. May listahan po dito na 3 pahina, 3 kalahating pahina. Okay. Mr. Speaker, ginoong sponsor, i-request na lang po namin yung pahina na yan. Maaari po bang ngayon na maibigay? On to my next question, Mr. Speaker, ginoong sponsor. Pero, Mr. Speaker, distinguished colleague, itong dokumentong sinumite sa akin ng Department of National Defense ay may kopya ring naibigay sa komite. So readily available po sa committee yung impormasyon na ito. Itong kopya ang nasa kamay ko ay yung ginagamit ko po sa kasalukuyan para sa reference ng ating diskusyon dito sa plenaryo. Pero ito po ay readily available sa Committee on Appropriations, Mr. Speaker, Your Honor. thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Sponsor. Kukunin na lang po namin yung request sa Committee on Appropriations kasi hindi pa naibibigay. Thank you. Last February 2018 po, President Duterte ordered the military to shoot female rebels in the vagina so that they can be useless. More than a year after, last April, the remains of an alleged New People's Army female fighter, Cindy Tirado, were found to be desecrated as her genitals appeared to be shattered by a bullet. Tirado was among those killed in the military operation led by the 71st
Infantry Battalion of the Philippine Army in Tagum City, Davao del Norte. Apart from her genitals being shot, her arms were fractured, indicating torture. This violates international humanitarian law, which cover the conduct of war and treatment of combatants, and constitutes a war crime as cruel treatment includes sexual violence. The Geneva Conventions and its additional protocols, where the Philippines is a signatory, includes the prohibition of violence to life and person, such as cruel treatment and torture, and outrages upon personal dignity. It has been 5 long months since this gruesome sexual violence. Did the DND do any measure to investigate this violation? Has there been any kind of probe to figure out who are responsible for this excessive use of force? And have actions been done to make them accountable? Mr. Speaker, Mr. Sponsor. Mr. Speaker, Your Honor, as of the moment, this representation is told that there is no report yet of the said incident. If the distinguished colleague could provide a lead on a complaint filed or information submitted, then perhaps it will help the leadership look into this, which is actually a violation of its policy, because the AFP, as a matter of policy, will not order its troops to commit such atrocities and violence. And it would readily punish those who will be found guilty, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, sinabi ko po yung pangalan kanina ng biktima, si Cindy Tirado. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, wala po bang record ng mga sexual violence, encounters, and other issues ang ating Department of National Defense? Mr. Speaker, Your Honor, as of the moment, with the documents that the AFP-DND have with them, there is no reference available. But definitely, the officials have taken down the name, and they will make a verification once they get back to headquarters. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, if you will just Google the name of Cindy Tirado, you will see that in the Sunstar na publication, nakalagay po doon yung issue na allegedly ay sinasabi sa Army and Police ng brutal killing. So, Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, familiar po ang Department of National Defense dapat sa issue na ito ni Cindy Tirado. Mr. Speaker, even in the April 18, 2019 ng newsinfo.inquirer.net, nakalagay po doon, she was tortured, claims the mother of the NPA leader slain in Tagum City. Mr. Speaker, Your Honor, we do not doubt that there is information in the media, but as of the moment, as verifications revealed, there is no official complaint or a claim filed. That is why the AFP-DND will commit to look into this. But however, if there are members of the AFP who are found to be engaging in this kind of atrocities, the AFP-DND will definitely
bring them to justice and punish them accordingly. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, humihingi talaga ng hustisya ang pamilya ng pamilya Terrado kaugnay dito. Hindi po pwede. Ito po yung classic example ng kung paano ang isang policy mula mismo sa Pangulo ay natatranslate into something, lalong-lalo na sa ground. Kaya po, kailangan imbestigahan itong mga issue na ito dahil importante pong nalalaman natin kung nagba-violate yung ating mga kasundaluhan ng karapatan, paglabag sa karapatang pantao. Yun po ang mga importante na maintindihan natin. Thus, the policy that even the President spews, ibig sabihin, meron po yung kinalaman kung paano on the ground level ay pinapatupad. Kaya dangerous po para sa atin na ganito ang mga issues na nangyayari. And ngayon, wala tayong, sabi nga, wala tayong record, no? So, I will be pushing na ito ay makuha namin yung report kaugnay ng gagawin o mga akmang gagawin ng Department of National Defense na investigation dito. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor. Yes, Mr. Speaker, Your Honor, the AFP-DND is committing to look into this incident down to the ground level. Of course, it would help a lot, Mr. Speaker, Your Honor, if on the other side, on the victim side, there is a record of a complaint or a claim against the atrocities committed so that the wheels of justice can really move forward. Kinakailangan din po kasi yon para do sa proseso ng hustisya. Pero tinitiyak po ng AFP-DND habang naririto sila ngayon na aalamin nila ang buong kwento ng incident na ito. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, hindi lang po yan ang issue. Isa pa lang po yan sa mga issue na ang usapin o ang kasangkot ay ang Department of National Defense o ang mga kasundaluhan. Nito lamang pong nakaraang buwan, sunod-sunod ang mga reports ng kababaihan sa indigenous people at mga mamamayan sa San Mariano, Isabela. Yung pangaharas ng AFP, particular po ng 95th, 86th, and 17th Infantry Battalion. Mga kababaihang hinipuan ng militar, ilang nanay at bilang ng mga dalaga na pinasayaw ng militar sa kanilang harapan habang sila'y nag-iinom at nang sila'y tumanggi, hinatak at hinabol pa at sinabihang komendeng-kendeng at ang mga kasundaluhan natin ay mayroong mga dalang baril. Yun po yung issue. Alam ba ng pamunuan ng Department of National Defense ito? Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, nagkaroon po ng pagdinig sa San Mariano, Isabela, sa Sanggunian, kaugnay dito. Mr. Speaker, distinguished colleague, inaalam po ngayon ng ating pamunuan. Tinatawagan na nila mismo ang mga pinuno ng mga unit na nabanggit natin para po ma-verify yung information. Tulad po ng nasabi kanina, kung siguro po kung makakapag-provide tayo ng report ng mga biktima, kasi hindi po ba ang proseso naman natin kung ikaw ay naagrabyado, ikaw ay maaring dumulog sa kinauukulang tanggapan para magreklamo,
At yun po ay magiging batayan para po sa investigasyon din ng AFP-DND, malalaman kung inaksyonan ba yung reklamo na yon o hindi. Pero sa kasalukuyan po, habang naririto tayo sa bulwagang ito, inaalam ng Armed Forces Chief of Staff mismo yung background ng nasabing kaso. Kung mayroon pa hong ibang mga kaso na nais maliwanagan ng ating kasamahan, maaari rin pong isumite ngayon yung listahan na yun para isa-isa pong mabusisi ng Armed Forces at malaman ang estado ng mga inaakusahan na yun. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, I was in a fact-finding mission last August 8 to 10 in Barangay Gangalan and Barangay Dibuluan, San Mariano, Isabela. Dito po, nireport nila sa following battalions ng mga mamamayan doon yung ilang mga paglabag sa karapatang pantao. Ang ilan pong mga inireklamo ng mga komunidad ay naisa dokumento natin. Iba't ibang tipo ng paglabag sa karapatang pantao po ang ibinalita sa atin ng mga mamamayan doon. Ang mga halimbawa po ng tipo ng paglabag ay in Barangay Gangalan, indiscriminate firing, 24 individuals po ang affected, 60 plus na bubong ang tinamaan. Suspected AFP particular ang 95th IB, humigit kumulang 30 people. Sa Barangay Sitio de Siquit, Barangay Gangalan, meron pong sapilitang pagpapasurrender bilang mga MB daw, kabilang ang isang grade 7 na 15 taong gulang. Threat, harassment, intimidation, 6 na katao sa residente ng Sitio de Siquit. Barangay Gangalan, mga nagpakilalang sundalo na sina Peter Agustin, Nick Acoba, Ronald Matias, plus 2 iba pa na nagpakilalang nagtatrabaho sa kampo ng 5th ID sa UP Gamu. Sergeant Lloyd Racho, 95th IB at iba pa sundalong kasama niya. Yun po yung threat, harassment, intimidation. Illegal arrest. Nag-aresto po ng mga following persons: si Espido Z. Tamang, Tuting T. Ampa, Rodel R. Infiel, Jojo Z. Tamang, RJB Sipagan, Porong T. Ampa, sa Barangay Paninan, 95th ID po ang may gawa. Attacks on or use of schools, medical, religious, and other public places or facilities for military purposes, daycare, evacuation center. Sa Barangay Hall, doon din po nagkampo ang mga military. Lumapit po sa atin ang ilang mga asawa ng mga illegal na inaresto dahil nahihirapan po sila sa kasalukuyan dahil ilan-ilan po ang mga anak na pinapakain nito at sila po ay mga magsasaka. Magsasaka po sila, kaya gayon sa kasalukuyan, mag-isa lang ang nagtataguyod, hirap na hirap po ang mga asawa nila. Sa Barangay Dibuluan, mga sundalong eto po hindi namin alam kung tunay ang pangalan o hindi, sina Soriano, Bahaghari, Valdez, pero 10 sundalo po ang perpetrators. Ito po yung nagpasayaw sa mga kababaihan at nambastos sa mga kababaihan sa Barangay Gangalan. Meron din pong forced CAFGU recruitment o tinatawag na coercion. 2 katao sa Barangay Gangalan. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor,
Marami pa pong mga cases dito katulad ng food and economic blockade, pagbabawal ng pagpunta sa gubat at pagkuha ng ratan o uway, pagtakda ng bilang ng dapat lang pupunta sa sakahan, kaingin at paglimita lang sa oras, sa umaga lang papayagan, pagtakda ng dami ng supply ng pagkain, denial of humanitarian access, forcible reconcentration and hamleting po. Ito po ay mga matatagal na na mga issues kahit pa po nung panahon nung martial law ni Marcos. No? Nagkakaroon na po ng mga ganitong issues. Ito, August 8 to 10, nandun po ako. Actually, nilagyan pa nga ako ng red tagging. Nilagyan ako ng malalaking mga posters po at nakalagay ang mismong pangalan ng kinatawan na ito na sinasabi na Communist Front daw at wag daw ako papasukin dun sa mga lugar na iyon. Pero dahil insistent po yung mga tao na maintindihan at maunawaan ng ating mga kababayan yung tunay na nangyayari sa kanila, I had to go there kahit po delikado at kahit po for the sake na malaman ng mga tao kung ano ang nangyayari sa kanila, sa mga magsasaka natin. Hindi lang po yan sa Isabela, even sa Negros. Even sa iba pang lugar under attack ngayon katulad ng Samar. Now, kaya po kahit sa Mindanao na under martial law, matindi ang kalagayan ng mga tao na hindi makapagsabi kung ano ang tunay na nangyayari sa kanila. Kaya kung hindi ito magagawa ng paraan ng Department of National Defense, ano po kayo? Para saan kayo? Para kanino kayo? Mr. Speaker, Your Honor, ang sandatahang lakas at ang kagawaran ng tanggulang pambansa ay nananatiling kumukontra sa mga violence na ginagawa sa ating mga kababayan, ng unlawful violence. Kaya po kung makakarating sa ating mga otoridad ang mga complaints at claims officially, ay mas makakakilos ang ating mga kasundaluhan o ang ating liderato para tugisin yung mga miyembro ng kanilang hanay na gumagawa ng ganitong klaseng mga kagagawan. This is not tolerated by the leadership of the Armed Forces of the Philippines. Provided that we make use of the system of justice that is available to everyone, that is the only time that we can really give justice to those who are victimized. If we use the letter of the law to run after them and punish them. Rest assured that if there are complaints that have been filed, authorities will take action on it. But unless this happens, unless we come forward and avail of the system of justice that is available to everyone, it will just remain as reports. So we appeal that if there are if there's anyone who feels victimized by abuses and atrocities by men in uniform, come forward, avail of the justice system, and they will be brought to justice, that they will be punished when found guilty. Mr. Speaker, thank you. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, gusto po natin yan magawa or in action makita, no? Na gumagalang sa karapatang pantao ang ating mga sundalo. Gusto po natin makita na ang tunay na pinagtatanggol ng mga sundalo natin ay ang mga maralita at mahihirap at iniaangat sila sa kabuhayan nila ng pangkalahatan. Hindi po yung iilan lamang, no? Hindi po ang yumayaman at saka ang mga korporasyon ang ating pinapanigan. Ang gusto po sana natin, yung mga kababayan natin na lalo't higit nangangailangan ng tulong, yun po talaga ang dapat na tinutulungan. In action po, Mr. Speaker and Mr. Sponsor. Mr. Sponsor, meron po akong, balikan ko lang po yung tanong ko kanina kaugnay kay Cindy Tirado. Hindi po totoo na hindi alam ng AFP ito kasi in fact merong PNA report na nakalagay dito, no? Sa Tagum, killed in the operation in Barangay Canucotan, Tagum City, Davao del Norte, was Cindy Tirado,
Yan, by the Philippine Army 71st Infantry Battalion. So meron po kayong report kaugnay kay Cindy Terado. May we have that official report, Mr. Speaker, Ginoong Sponsor? Mr. Speaker, Your Honor, isa pong clarification na naibigay sa atin dito ay yung insidenteng nabanggit ay isang police operation. Pangalawa, upon verification doon po mismo sa brigade commander on the ground, wala naman pong recorded na naihain na complaint or report. Kaya nga po, ito yung isang sinasabi natin na as long as meron hong formal complaint filed at an appropriate office, gagalaw po at kikilos para parusahan yung involved. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, is Lieutenant Colonel Esteban Ducusin here, the commander of the Philippine Army 71st Infantry Battalion? Wala siya dito. Mr. Speaker, Your Honor, yung binanggit po na opisyal ay wala po dito ngayon sa bulwagang ito. He was the one who said, Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, he was the one who said in the Philippine News Agency, killed in the operation in Barangay Kanokotan. He was quoted here as saying na ganun po. Wala po siya ngayon dito para i-confirm, Mr. Speaker, Your Honor. Kaya nga ito rin po yung sinasabi natin na if we only base our information on newspaper reports or media reports or social media postings, it may not necessarily trigger legal action. It is really best if there is a person who would file an official complaint or report with the appropriate office so that the wheels of justice will... So, Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, maaari po ba sa ngayon na pinag-uusapan natin ito, magkaroon ng investigasyon kaugnay kay Cindy Terado? Mr. Speaker, Ginoong Sponsor? We want to pursue legal action. It should be really initiated with a formal complaint. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, tinatanggap po ng kinatawan na ito na magkaroon ng, and as soon as magkaroon ng report po kaugnay dyan sa investigation na iyan, ay mabigyan tayo ng kopya ng report na iyan. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, nais po sana ng kinatawan na ito na pumunta sa susunod na punto ng questioning. It is about the PEZA and AFP deal on military training of workers. Meron po bang ganon sa mga economic zones? Mr. Speaker, Ginoong Sponsor. Mr. Speaker, Your Honor, the AFP confirms that they're conducting training for individuals who volunteer to undergo such training in relation to reserve officer training courses. It may be recalled that the head of PEZA is a reserve officer herself. But this is not imposed on any company. It is by voluntary basis only, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, what is the legal and constitutional basis of such an agreement between the PEZA and the AFP? Ano pong ginamit ninyong mandato, Mr. Speaker, Ginoong Sponsor?
Mr. Speaker, Your Honor, the basis is Republic Act 7077, which provides that the citizen armed force shall be provided maximum opportunity to participate in safeguarding the security of the state. That's why it is on a voluntary basis. And there has already been a study with regard to the labor laws, which do not prohibit workers from joining any legal organization, most especially the reserves. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, tinatanong po natin ito kasi parang bizarre na may arrangement, kakaibang arrangement na merong ganito, since the armed forces should be out of the economic zones unless specific circumstances call for it. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, sa pagtataya ng AFP, ilan na ang mga manggagawang nagsasanay sa ilalim ng military reservist program na ito? Ilang araw po ang kanilang training, binabayaran ba sila dito ng kumpanya kapag sumailalim sila sa ganitong pagsasanay? Tungkol po sa haba ng training, yan ay 45 days. At sa kasalukuyan po ay may kabuuang 173 na nag-training sa ilalim nitong programang ito. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, sa 173 nakatotal po yan sa buo na PEZA or iba-iba? Kabuuan na po ito, iba't ibang mga PEZA, 173 volunteers to this program, Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Speaker, Ginoong Sponsor. This representation from GWP urges the review of such an agreement in the interest of protecting our workers. Hindi po kailangan ng military trainings ng mga manggagawang bugbog sa trabaho sa loob ng mga economic zones. Ano po ang halaga ng pagsasanay militar? Ano po na maging reservist sa program mismo sa loob ng mga eco zones? Ito po ay questionable, Kasi ang umiiral po na batas dun sa loob ng mga economic zones natin ay batas din ng mga dayuhang korporasyon. So, parang ito po ay kakaibang arrangement, Hindi po dapat na yung mga manggagawa natin, sila pa yung nadadagdagan ng ganitong mga duties. Habang nagbibigay tayo ng mga malalaking insentiba sa mga dayuhang korporasyon, sila naman ay pinagbabawalan pa nating mag-union, tapos pinapanatili natin silang contractual, lalo na dito sa mga eco-zone areas na ito. Nais po natin idiin na ito ay voluntary. So kung sa tanong na bakit mayroong mga na-train na 173, siguro yung 173 po na yun na makakasagot dahil sila ang nag-volunteer na mag-train. Binuksan itong programang ito sa PEZA upon the request po rin ng PEZA mismo dahil nga rin po ang ating pinuno ng PEZA ay isang reserve officer. Ngunit nandun po talaga sa individual, na kahit na ba sila ay may trabahong ginagawa, ay nagnais silang tumulong sa ating bansa at mag-volunteer na mag-train. Wala naman pong batas na pumipigil at meron naman pong batas na pinagbabatayan. Mr. Speaker, Your Honor. Okay. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, kaya po sinasabi natin na i-review lang kung ito nga ba ay makabubuti para sa ating mga manggagawa sa loob ng mga eco-zones. Hindi naman po sinasabi na ito ay outright natanggihan. I-review yung ating PEZA and AFP deal on the military trainings. Kasi kadalasan po ang mga workers sa PEZA, they are contractuals at hindi nga sila nakakapag-union. Minsan nga, sobra-sobra pa sa 8 oras ang kanilang trabaho paminsan, o rotation, or ganyan yung mga hinaharap nila. And sana hindi ito maging, tama po yun, hindi ito maging, ito ay manatiling voluntary at hindi ito dapat i-impose sa mga PEZA workers natin. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor.
Lahat, tulad po ng ibang mga programa, Mr. Speaker, Your Honor, may evaluation din naman talaga yan kung necessary pa ipagpatuloy o kailangan ihinto. So makakaasa po na yung evaluation na yun ay magaganap, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, Ginong Sponsor, on to my last point, is the Secretary of the DND here? The Secretary of National Defense is on an important official mission. Nasaan po si Mr. Speaker, Ginong Sponsor, nasaan po si Secretary Lorenzana? Secretary Lorenzana is on a mission to the United States, the United Kingdom, and again to the United States, working on how to strengthen the defense of the state and the nation. Mr. Speaker, Ginong Sponsor, siya po kasi ang makakasagot ng huling tanong ko. Ang huling tanong ko po ay kaugnay sa Ms. Latel and AFP agreement ng pagtatayo ng mga towers and communications sa mga bases ng AFP. Tinanong ko rin po ito sa Office of the President dahil gusto po nating malaman kung bakit pinapayagan na magkaroon ng agreement between sa AFP at sa Ms. Latel o sa third telco, no? Samantalang ito po ay security risk. Nabasa po natin kanina na sinabi mismo ni Secretary Lorenzana na hindi niya alam yung deal, yung agreement dito. Totoo ba yon, Mr. Speaker, Mr. Sponsor? Mr. Speaker, distinguished colleague, yung agreement po na may kinalaman sa telecommunications ay isang co-location. Ibig sabihin, meron pong existing na mga transmitter towers, ang iba pong telecommunications companies. At itong bagong pasok na telecom company ay makikipwesto doon sa existing locations na yan ng mga telecom companies. Sa kasalukuyan, ito ay isang agreement na sa level pa lamang ng Armed Forces Chief of Staff na sinuri naman yung proposal. And there is no one who could be more jealous of security than the armed forces. So they have done their assessment if this would pose a security threat to the armed forces and to our security in general. And later on, this would be passed on to the Secretary of National Defense for his final approval. So perhaps yan po yung dahilan kung bakit sa unang statement hindi pa masabi ni Secretary Lorenzana, no, whether it's a go or not. Dahil darating pa rin naman sa kanya, nagsimula lamang sa level muna ng Armed Forces Chief of Staff. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, Ginong Sponsor, gusto po nating itanong na sinasabi nyo na if it poses a threat, no? Pero sa kasalukuyan po ba, sa pagpapatayo ng mga towers and communication facilities sa mga bases ng AFP, pwede po bang outright ay sagutin tayo kung ano ang implication nito sa ating national security when a China-backed company will be the one with AFP? China-backed company. Ano po ba ang gusto nating mangyari? Mapasok tayo ng China? Bakit po tayo papayag? Na mismong yung mga towers and communications natin, pwede nilang i-handle, o pwede nilang makuha, o pwede nilang mapakialaman. Mr. Sponsor, Mr. Speaker. Mr. Speaker, distinguished colleague, if we look around the country, who do we rely on with regard to security threat assessment? We naturally look towards the Department of Defense and the AFP. They are the experts. While we can raise our concerns,
there is no other choice but to let the AFP-DND do their job in securing the nation. And it is their responsibility and in their assessment, if there is no security threat, then they would proceed. And in this particular case, first, it's not yet final. Second, there's no construction of new towers. It will just be a co-location. And third, with regard to being a Chinese-backed company, even the United States, they also use telecommunications companies and facilities or units that are made in China. The AFP-DND is guaranteeing that they will be prudent with regard to safeguarding our security. And in this case, their assessment that co-location does not pose a significant threat. And again, it would still be subject to the final authority by the Secretary of National Defense. Mr. Speaker, Your Honor. Yes. Mr. Speaker, Ginoong Sponsor, tama po yun. Ang last natin, kaya ko po hinahanap si Secretary Lorenzana para maging klaro po tayo. Para lang po, just to be clear, saan po ba ang loyalty ng Department of National Defense? Kanino po ba ang loyalty ng Department of National Defense, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Your Sponsor? Honor, the loyalty of the Department of National Defense and the Armed Forces of the Philippines is with the Filipino people. They have spilled blood to safeguard the way of life and democracy in this country. I think there is no doubt about that, Mr. Speaker, Your Honor. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Sponsor, for saying na ang loyalty po ng Department of National Defense natin ay sa mga Pilipino, hindi sa China. We cannot spend our people's taxes to aid China in its colonization of the Philippines. Kailangang manindigan po tayo dyan. Maraming salamat, Mr. Speaker, Ginoong Sponsor. Thank you, Mr. Speaker. Majority Floor Leader. Mr. Speaker, I move that we recognize Representative Ferdinand B. Gaite of Bayan Muna Party List for his interpellations. Representative Gaite is recognized to interpolate the sponsor. Maraming salamat po, Mr. Speaker. Will our sponsor for the budget of the DND yield to some questions regarding the proposed budget for 2020, Mr. Sponsor? With pleasure, Mr. Speaker, Your Honor. Maraming salamat po. Ang aking katanungan ay patungkol sa papel ng DND sa usapin ng kanilang mga ginagawang mahakbang, lalo na sa usapin ng mga manggagawa sa mga trade unions and in relation yung human rights violations. Ayon sa CTUHR, Center for Trade Union and Human Rights, it has monitored at least 43 workers, leaders, and organizers who were extrajudicially killed in combined wars on drugs, war on terrorism, and counterinsurgency since the start of the Duterte administration in June 30, 2016. The CTUHR has long been a source of many information regarding human rights and trade union rights conditions in the Philippines. And as a matter of fact, many of the reports have been submitted to the International Labor Organization, Geneva. As of this writing, most survivor family members of the victims of extrajudicial killings were also slapped with trumped-up charges, particularly in the militarized areas, and remain afraid of their security and safety. To highlight a few human rights violations against unionists and workers, which I've also already presented during the Department of Labor and Employment briefing, there is a Glenn Ramos who on February 7, 2017, a construction worker and a former Bayan Muna Party List coordinator, was murdered in cold blood by a joint police and military team last February 7, 2017, inside Don Julian Subdivision, Barangay Maa, Davao City. Another highlighted case is Pepito Tiambong and Gerson Bito,
On February 11, 2017, both were two small-scale miners and were killed in February 11, 2017 in Sitio Sarug, Barangay San Isidro, Agusan del Norte, after the military mistook them as members of the New People's Army. Gagil Jama and Jemar Jama and Radzmi Jama on April 1, 2017, palm plantation workers were killed by soldiers from the 3rd Scout Ranger Battalion in Basilan, last after again mistakenly identified as Abu Sayyaf bandits. Reneboy Magayano on September 18, 2017, a labor and peasant leader, Rene Magayano, and chair of Maragusan Workers Association, was shot by suspected military agents of the Army's 66th Infantry Battalion while buying fish in a market in Maragusan Town, Compostela Valley on the said date. Felipe Dakal, an active member of the NFSW, National Federation of Sugar Workers, in Escalante Negros Occidental. According to the report, soldiers had been trying to convince Dakalkal 3 times to stop joining rallies, but he did not follow. He was shot in his hometown on June 7, 2019 and died on June 8. But before his death, he was able to tell his relatives that a certain Farlon Astro Fajardo, allegedly a Philippine Army intelligence officer, shot him. Active members and officers of trade unions in banana plantations in Compostela Valley, affiliated with Kilusang Mayo Uno Federation in KMU federations, were harassed by elements of the 66th IB Army and were forced to surrender themselves as New People's Army. Using anti-union activities, some were also forced to disaffiliate from Kilusang Mayo Uno, such as the Musahamat workers, union officers, and from the Sumipru or the Sumitomo fruit company or corporation. For the last 3 years, the Philippines consistently landed in the top 10 worst countries for workers and trade unionists according to the ITUC Global Index Report. In the 108th session of the ILO in June 10 to 21, 2019, the CIS in fact called on the government to accept a high-level tripartite mission before the next ILO and elaborate in consultation with workers and employers organization a report on progress made for the transmission to the Committee on Experts by September 1, 2019. In many areas such as Negros, human rights violations reportedly worsened, not just because of Executive Order 70, but also due to the implementation of Memo Circular Number 32, an executive order issued by the President to increase military deployment in Negros, Samar, and Bicol. As of July 2019, the CTUHR recorded 19 sugar workers and officers organized under the NFSW who were extrajudicially killed. Active members and officers of trade unions in banana plantations in Compostela. After June 28, 2019, the General Assembly of Filipinas Palm Oil Workers Union facilitated under the supervision of members of the Army. The union president wrote a letter of disaffiliation to NAFLU KMU citing red tagging of its members and threats to members by the 75th IB of the Philippine Army as the main reason. In the guidelines on the conduct of the DOL, DILG, DND, DOJ, AFP, and PNP relative to the exercise of workers' rights and activity, it is well noted here in item number 8. In the conduct and exercise of AFP internal peace and security operations, PNP operations, the workers' rights and civil liberties must at all times be respected, protected, and advanced at all times. 1.
The AFP and PNP shall not stigmatize, label workers' organizations, associations, labor leaders, members, organizers as front or members of certain armed groups. Number 2, shall not hold or assist in any manner whatsoever in the conduct of information drive or seminars inside or outside the company premises, especially during the 60-day freedom period and so forth. Number 3, they shall not issue invitations to workers, organizers, or union officials under alleged links or support of certain armed groups. And number 4, shall not force them to renounce membership in their trade union organization. Your Honor, Mr. Sponsor, aware po ba ang mga nabanggit sa DND, ang ba ng DND, ang guidelines on the conduct of the DOL, DILG, DND, DOJ, FP, and PNP relative to the exercise of workers' rights and activity? Isang interagency memo na pinirmahan noong Mayo 7, 2012. Mr. Speaker, Your Honor, we signed up to those agreements, and the AFP-DND takes it as its mission to uphold workers' rights, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, Mr. Sponsor, so kung ganon, malinaw dapat sa AFP ang kanilang internal peace and security operations, dapat ay pinoprotektahan nila ang mga manggagawa at ang kanilang civil liberties. Hindi dapat ni-stigmatize ang o paratangan ang mga manggagawa bilang mga front organizations ng mga sinasabing armed groups. Hindi dapat nakikialam o sumusuporta sa certification elections ang AFP sa mga union. Hindi dapat iniimbitahan ang mga workers organizers sa kanilang alleged links or support sa anumang armadong grupo. At lalo nang hindi dapat pinipilit ang mga manggagawa na itakwil ang pagiging miyembro sa mga anumang union. Doon sa mga nabanggit, Mr. Sponsor, Mr. Speaker, hindi ho ba lahat yun na-violate? Hindi ho ba nakialam ang AFP doon sa usapin ng internal na usapin sa union? Hindi ho ba nilabelan mismo ng DND, ng AFP, na ang itong mga organisasyon na to ay mga front organizations? Hindi ba nakialam ang mga members ng DND, ng AFP, doon sa aktual na pagpapasya ng mga organisasyon kung kanino sila mag-affiliate, the right or freedom of association, at doon sa mga organisasyon na kanilang piniling maging bahagi, Mr. Sponsor, Mr. Speaker? Nananatili po ang commitment ng AFP-DND doon po sa mga prinsipyo ng pangangalaga ng karapatan ng mga manggagawa. At kung meron pong mga partikular na miyembro ng AFP na tumataliwas dito, ay handa rin po ang AFP-DND na i-prosecute yung mga gumagawa po ng mga violation na yan. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Sponsor, Mr. Speaker, parang yun na lang ang paulit-ulit na sagot na they will respect the human rights, trade union rights. Iba yung sinasabi, iba ang nangyayari. At nakakadismaya na dito tinatalakay natin ang budget ng DND. Ngayon ay nakikita na natin na mas nilalabag kaysa nirerespeto ang batayang karapatan ng mga manggagawa na matagal na ipinaglaban para magkaroon ng pagpapaunlad ng working conditions ng mga manggagawa sa larangan ng ekonomiya, at gayon din ang kanilang karapatan na marinig ang kanilang tinig sa usapin ng kanilang mga pampulitikang karapatan. May iba pa nating mga kasamahan na magtatanong. Pero second to the last question, anong katanggap na paliwanag sa pagpapatuloy na nabanggit na mga paglabag na dokumento ng CTUHR, ng ILO, at iba pa, sa usapin ng guidelines ng conduct ng DOL, DILG, DND, DOJ, AFP, PNP, sa usapin ng workers' rights and activities? Meron na bang ginawang hakbang ang mga naturang ahensya sa pag-imbestiga sa minimum, o meron na bang kinasuhan na mga miyembro ng AFP
dito sa usapin ng paglabag ng karapatan ng mga manggagawa para doon sa usapin ng violations ng right to organize ng mga manggagawa sa ating bansa, Mr. Speaker, Mr. Sponsor. Mr. Speaker, Your Honor, makikiisa po ang kinatawang ito no, sa ating kasamahan. Kung meron hong maipakita na specific complaint o report na hinain sa appropriate agency at hindi inaksyonan ng AFP-DND. Kasama po ako niyo dyan kung tutugisin natin ang AFP-DND. Kaya kung meron pong ganong instance na may naghain ng reklamo or complaint at hindi ginalaw ng ating kasundaluhan or ng pamunuan ng AFP-DND, then masasabi natin na sila ay remiss sa kanilang duty. Mr. Sponsor, Mr. Speaker, nakakalungkot na ganyan na lang lagi yung sagot. Magsampa ng reklamo. Pero marami na ang napatay, marami nang illegally arrested, marami pang sinasampahang kaso. Tatlo sa kasamahan namin, si Rowena Rosales, Oliver Rosales, at si Rowena Rosales, si Oliver Rosales, at si Bob Reyes, ilan sa mga nakabilanggo sa mga gawa-gawang kaso. Ang hirap tanggapin na sinasabing walang human rights violations. Sa kabilang bahagi, bilyong-bilyong pondo ang inilaan sa Department of National Defense para dagdagan pa ang paglabag sa karapatang pantao. Sa haba ng listahan ng human rights and labor rights violations na di umano'y ginawa ng mga sundalo at unit ng AFP, pero walang aksyon naman ang DND. Kaya't hindi natatanggap ng kinatawang ito ang paliwanag sapagkat sa halip na yung batayang usapin ng mga manggagawa na isang constitutional right na maorganisa, mag-unyon, pumasok sa sama-samang pakikipagtawaran, kasama ang karapatang magwelga, ito ay hindi natin nakikita sa kasalukuyan. Mapa Mindanao man na may martial law o kahit dito sa Metro Manila, sa Southern Tagalog, sa Central Luzon at iba pang lugar ng Pilipinas na ngayon ang mga manggagawa ay nagsisialsa, bunga ng paglabag sa mga karapatang pantao, paglabag sa kanilang constitutional right to security of tenure, ang kanilang constitutional right to humane conditions of work, ang constitutional right nila na tumanggap na nakabubuhay na sahod. Kaya't sa usaping ito, ang mga sagot ay hindi sufficiently nakatulong para lalo maglinaw kung bakit ganito kalaki ang kailangang budget ng DND o AFP. Maraming salamat na lang po, Mr. Sponsor, Mr. Speaker, at doon sa binanggit na mga kasong hindi pa inaaksyonan, gagawa ng karampatang aksyon ang kinatawang ito sa napapanahong sitwasyon. Maraming salamat, mabuhay po kayo. Maraming salamat, Mr. Speaker, your distinguished colleague. Thank you, Representative Ferdinand Gaide. Majority Floor Leader, please. Majority Floor Leader. Mr. Speaker, we'd like to recognize the Honorable Sarah Jane Elago of Kabataan Party List to interpolate, to do her interpolation. I so move, Mr. Representative Speaker. Sarah Jane Lago is recognized for her interpellation. Thank you, Mr. Speaker. First, I'd like to ask about the actions taken by the DND with regard to the COA report on unutilized donations for the victims of Typhoon Yolanda and the Marawi siege, which amount to 200 billion pesos, depriving the victims of the needed assistance to alleviate their difficulties. Thank you, Mr. Speaker, a distinguished sponsor. Mr. Speaker, I move that we recognize the Honorable Sarah Jane Elago of Party List Kabataan You for her already recognized interpellation. Majority Floor Leader. It's okay.
Go ahead, Representative Sara J. Lago. Maraming salamat, Mr. Speaker. Again, I'd like to ask, what are the actions taken thus far by the DND in response to the COA audit report? I'm saying that the donations for the victim of Typhoon Yolanda in the Marawi siege in the aggregate amount of 240 billion has not been fully utilized, depriving the victims of the needed assistance to alleviate their difficulties. Thank you, Mr. Speaker, distinguished sponsor. For 2019. Ay, sorry. Mr. Speaker, Your Honor, if I understood the question, because it's a little bit, the sound is not that good, but if I understood correctly, the distinguished colleague was asking about the status of the Yolanda funds as donated for the victims of Typhoon Yolanda. As of June 2019, the OCD has already fully disbursed all the donations received specifically for the victims of Typhoon Yolanda. Total receipts amount to 136,415,000. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, a distinguished sponsor, what about the donations from foreign and local donors for the Marawi siege victims, or for all those affected in the Marawi siege? The status of the donated funds amounting to 36,920,725 for the victims of Marawi siege, 1,090,000 has already been disbursed as financial assistance to the victims, while the remaining 35,820,000 is earmarked as financial assistance for Marawi hostage survivors and affected families. Paano po na gagastos, no, ang mga pondong ito para po sa ating sandatahang lakas, lalong-lalo na po sa ating mga sundalo. We will just submit, Mr. Speaker, Your Honor, as requested. The information is available. Cash donations of 47,643,000 remain unutilized as of December 31, 2018. The Philippine Army exceeded by 9,980,000 the financial assistance granted to 118 certified killed in action beneficiaries, contrary to GHQ Letter Directive Number 30, dated July 31, 2017. So the COA has a specific recommendation on what management is supposed to do with this, Mr. Speaker, Your Honor. Salamat, Mr. Speaker, at nalaman rin natin kung paano rin tumutugon ang Philippine Army, ang DND, sa mga rekomendasyon ng COA. Ngayon, nais ko pong sundan itong panawagan ng representasyon ng kabataan, itong mga nakaraang hearing at nitong mga nakaraan na budget deliberation na ma-review ng Department of National Defense ang kasalukuyang mga agreement nito sa mga eskwelahan. Pagdating sa pagpasok po ng military, gayon din ang kapulisan sa loob ng mga eskwelahan. Nitong 2018, sinabi ho ni Secretary Lorenzana na siya na ang mamumuno doon sa pagko-convene ng tinatawag, halimbawa, Mr. Speaker, ng Joint Monitoring Committee para sa
University of the Philippines at Department of National Defense Accord or a UP-NDND agreement. Nangyari na po ba ang Joint Monitoring Committee meeting na ito? At ano pong nangyari sa naturang hearing or meeting? Mr. Speaker, Your Honor, sa naganap na pagpupulong, nagkaroon po ng pagpayag ang DND na irebisahin ang mga agreements na sumasakop doon sa presensya ng AFP. Nakasama na rin ng PNP sa mga academic institutions. At nananatili ang commitment ng DND na hindi sasaklawin ang academic freedom, hindi susupilin sa ganitong klaseng engagement kung may sasakatuparan ito. Pero Mr. Speaker, hindi pa po nangyayari itong joint monitoring group meeting na mag-check kung nasusundan ba ang mga nilalaman ng agreement na ito. Hindi pa po ito nangyayari. Ang joint monitoring group po ay nakasaad mismo dun sa UP-DND Accord na sasamahan ng faculty regent, ng student regent, ng Vice President for Public Affairs ng UP, at gayon din ang mga opisyal ng Department of National Defense. Wala pa pong nagaganap na ganitong meeting, Mr. Speaker. Ang pagpupulong na naganap pa lamang ay yung kung saan pumayag ang DND na rebisahin muna bago magpatuloy doon sa ganitong klaseng monitoring activities. Mr. Speaker, ang UPD Accord ay isang kasunduan sa pagitan ng DND at ng UP. So, ang responsibilidad po sa kung ito ba ay babaguhin o hindi ay nakasaalang-alang dun sa desisyon ng dalawang partido at hindi ng DND lamang. Kaya po, tinatawagan po natin ang AFP, ang DND, na bago po tayo mag-usap tungkol sa mga nais nating baguhin, kailangan po muna na mag-meet yung mga parties, tapos pakinggan po natin yung boses ng kabilang partido at bilang pagkilala na rin dun sa naging tagumpay ng pagpirma ng UP-DND agreement. Gayon din po sa ibang mga agreement sa ibang mga paaralan. Halimbawa po yung sa ang Polytechnic University of the Philippines, meron din pong kahalintulad na agreement. Kaya po, maaari po ba na magbigay ng commitment ang ating distinguished sponsor na makikiisa po natin siya kasama po ng DND doon sa solido na follow-through ng representasyon na ito pagdating sa pag-uphold ng mga agreement na ito na naipanalo na noon ng mga universities and colleges natin sa buong bansa. Mr. Speaker, Your Honor, sumasang-ayon po ang SND, ang Department of National Defense, na bago magpatuloy ang kung anumang aksyon na gagawin ay dapat may pagsang-ayon ng mga stakeholders at may konsultasyon na magaganap. Mr. Speaker. Maraming salamat, Mr. Speaker. Ngayon, nais ko pong tanungin kung saan po pumapasok na particular na item sa pondo ng AFP or ng Department of National Defense. Ang kondukta ng mga forum po na katulad ng nangyari noong September 12 sa Isabela State University. Ito po ay isang forum kung saan medyo malabo po ata. Merong wall of commitment. Balikan po natin mamaya. Meron pong kahalintulad na forum na isinigawa noong September 13 naman sa Bicol University. Ito po ay pinamunuan ng 9th Civil Military Operations Battalion, 9th Infantry Division ng Philippine Army. Sa loob po ng forum na ito
ay gumamit po ng mga litrato ng representasyon na ito sa loob ng mga posters na kiniklaim na nanggaling daw po sa amin, pero hindi naman po nanggaling sa representation na ito. So, in short, mga fake statements, ang fake news, at ginamit pa po ang litrato ng representasyon na ito na distorted, no, sa loob ng naturang forum. So, ang naturang flyer ay nanggaling po sa Napolcom Region 5. No? Pero dahil po sila yung namimigay nun, ibig sabihin po ay vetted ng Army natin yung mga nakalagay na mga tips para sa ating mga estudyante. Mr. Speaker, Your Honor, tinitrace lang po yung specific item in the budget, although generally nakapasok po yun doon sa kanilang public affairs fund. Ngunit hiniling ko sa ating mga kasama dito na itukoy partikular doon sa kanilang budget yung specific item na pinanggagalingan ng mga activities nila for civil-military operations, Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, magkano po ang nakalaang pondo dito sa 2019 at magkano po ang ating balak o paano kalang budget para dito sa taong 2020? Mr. Speaker, medyo malabo po yung nakalagay dyan sa Isabela State University, pero ito rin po ay isang activity ng Philippine Army kung saan sila po ay naglagay ng tarpaulin ng wall of commitment sa harap ng kanilang fora at nakalagay po dito, preventing daw the recruitment, the CPP NPA recruitment of students by Kabataan Party List and other youth organizations. So, ang nakapunta po dyan sa mga forum na yan, mga members po namin, sila po yung kumuha ng letrato, no? Kahit daw pinagbawalan po sila na kumuha ng letrato dahil hindi nila matanggap, napakiramdam po nila wala silang choice kundi pumirma dahil po natatakot sa naturang activity. So, nababahala po tayo, hindi lang sa ito ay direktang umaatake dun sa democratic rights ng mga estudyante. At dagdag pa rito, nagre-create po ito ng a culture of division and a fear no, among students. No? Lalong-lalo na pag meron po silang gustong sabihin sa kanilang university officials at may nais po silang mga maipaabot na mga reports. No, hindi na po nila alam ngayon kung saan sila lalapit kasi pag nalaman na sila ay member ng Kabataan Party List, no, natatakot po sila para sa kanilang buhay. Ito po ang epekto ng ganyang mga tipo ng campaign. Kaya, yung paglalagay po ng tarpaulin na yan, sino pong nag-a-approve ng ganyan? Mr. Speaker, a distinguished sponsor. Mr. Speaker, Your Honor, pagdating po doon sa mga na yan, kundi ng mismong miyembro na ito ng Kongreso. Mr. Speaker, Your Honor, unfortunately, hindi po makabigay ng categorical reply ang ating Chief of Staff. Una po, hindi siya personally familiar with the material. At mula ho dito, hindi rin kasi mabasa yung nilalaman. Dahil ito nga ho ay delegated down to the units na silang gumagawa ng mga materials na ginagamit sa kanilang CMO operations. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, may patakaran po ba
ang AFP-DND ngayon tungkol sa pagsasagawa nitong mga Campus Peace Development Forum sa mga state universities and colleges at iba pang mga private schools. At kung meron, tayo po ay manghihingi ng kopya ng memorandum or ng guidelines ng AFP, no, tungkol sa pagsasagawa ng mga naturang mga fora and discussions sa mga schools. Mr. Speaker, Your Honor, at the level of the general headquarters, merong general guidelines covering the activity of CMO. The command is also willing to share with the House through the committee those guidelines which we can peruse. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, nagre-report na ho ako sa kanila ngayon na yung mga tarpaulins na yon naglalaman po ng pangalan ng party list na aking kinakatawan, ng Kabataan Party List, at direkta pong inuugnay sa mga sa CPP. So, bukod sa mariin natin yung kinukundina, mariin din po natin na dinedenay, no, dahil kami po ay isang youth party list organization. Ang panawagan po natin, gawan po ninyo yan ng aksyon. No? Hindi po pwede napapayagan na lang natin na dalhin yung mga pangalan ng mga organizations na yan, no, sa dami ng mga members po niyan sa buong bansa. At magkakalat po tayo ng kultura ng takot, ng paghahati. At mula po dun sa mga binasa ko na pinapamigay ng mga flyers sa Bicol University, nagkakalat pa po tayo ng sexism at misogyny. No? So, pagdating po sa mga ganyang mga material, total yan naman po, katulad ng sinabi nyo, ay parte ng Pondo Public Affairs. May responsibilidad din po tayo na magkalat hindi ng sinungalingan, kundi ng katotohanan. No? Kaya po, kung wala pang mekanismo na nag-check sa mga ganitong tipo ng mga gawain, no, nararapat na po na meron. No? At hindi yung hahayaan lang po natin na lustayin ang pera ng taong bayan para sa mga napakamapanganib na mga akto po katulad nito. Mr. Speaker, Your Honor, maaari lang pong hinihiling ng DND na ma-furnish sila nitong kopya ng media. Dahil sa social media din po namin nalalaman yung mga reports tungkol dun sa mga content ng Campus Peace Development Forum. Na tayo po ay kasama ng DND, no, sa paghahangad ng kapayapaan ng nakabatay sa hustisya at nakabatay dun sa kaunlaran, no, para sa ating mga kababayang Pilipino. Pero again, no, ito po ay nararapat lamang na nakabatay sa katotohanan dahil dyan din tayo makakakuha ng inspirasyon no, para harapin po yung mga matagal ng mga hamon, no, sa tunay na pag-unlad at demokrasya sa ating bayan. Kaya nananawagan ang Kabataan Party List na bago magpatuloy ang mga forum na ito na naglaman ng mga peking statement at mga distorted images ng representasyon na ito, no, kailangan munang magkaroon ng investigasyon ng DND tungkol dito. Number 1. Tapos pangalawa po, itigil muna natin ito hanggat hindi pa natatapos ang mga investigation, no, hinggil po sa mga nilapit namin na mga kaso. May we get a commitment from the distinguished sponsor, from the DND, Mr. Speaker, with regard to the request of this representation. Mr. Speaker, Your Honor, with regard to the request to look into the examples shown on the screen of information material which the distinguished lady finds objectionable, DND is committed to look into this and take action if warranted. That's why earlier this representation requested that the materials be furnished to the DND.
With regard to the continuance of CMO activities, the DND will pursue with responsibility the mandate for which it has. We have allocated budget for it. It's part of their operational procedures and their mission. But definitely they will pursue it with responsibility of just sharing the truth to the people. Mr. Speaker, Your Honor. Mr. Speaker, the AFP and the DND can only continue with responsibility if they check first the truthfulness and the reliability of all the information being shared in this fora in discussion. So I hope, I reiterate our call for the DND to have a proper verification first of all the documents, the flyers, all the presentations shared in this fora, especially that these are presented before our scholars of the people and the inheritors of the future. Maraming salamat, Mr. Speaker, distinguished sponsor. Ngayon din po mismo, ibibigay ko na sa inyo yung mga report na to at naghahangad po kami na yung katotohanan po ang maghahari. Pagdating sa ating mga pamantasan at kolehiyo. Bilang mga pag-asa ng bayan, yun din po ang nais namin na mamamayani sa ating lahat bilang mga magkakapwa lingkod bayan. Maraming salamat muli, Mr. Speaker, distinguished sponsor. Thank you, distinguished colleague. Thank you, Mr. Speaker. Thank you so much, Representative Jane Ilago. Majority Leader, please. Mr. Speaker, I move that we recognize the Honorable Franz Castro of ACT Teachers Party List for her short manifestation. So move, Mr. Speaker. Representative Franz Castro is now recognized for her manifestation. Thank you, Mr. Speaker, distinguished sponsor. Thank you. So, ito lang po, short manifestation lang po about the EO70 na alam natin na pinamunuan ng AFP. At ito po ay ang buong burokrasya ay pinakikilos dito sa EO70. Ang EO70 po, o yung tinatawag na whole of the nation approach or sa pamamagitan po na National Task Force, ay hindi po naiiba doon sa mga previous na mga task force na inimplementa ng iba't ibang administration. In fact, sa panahon ng dating Arroyo, laganap ang naging extrajudicial killings dito sa mga panahon na ito, pero noong panahon po nagpatuloy nung panahon ni Pinoy at ngayon po dito po sa kasalukuyang panahon. Una po ay sa EO70, nakita ko po ng kinatawang ito ay yung subjugating the civilian authority to military authority. Sa mga dokumento po ng National Task Force sa ilalim ng EO70, makikita ang mga pruweba nito sa DILG, DSWD, DOJ, budget hearings, and plenary. Practically, the entire bureaucracy is being used for counterinsurgency. Therefore, all taxpayers' money being used against them. Another one is weaponizing the entire bureaucracy or using it against what the regime perceived the labels to be enemies of the state. Makikita natin mismo sa mga dokumento, Mr. Speaker, sa dokumento ng National Task Force, maririnig sa mga opisyalis nila kung ano ang tinatawag nilang enemy of the states. Ito ang mga progresibong organisasyon at unyon, militanteng party list, and to certain degree ay ang mga oposisyon. Ang mga concrete effects po nito ay una, withdrawal and demonization of financial support to lumad bakwit schools, closure of salugpungan schools based on the wild, malicious, and unfounded claims of the military, natigil ang edukasyon ng libong lumad, binabaon sa limot ang napakaraming EJK, threats, harassment sa mga estudyante, guro, tribal leaders at iba pang
demonisasyon at paglaban nila para sa yutang kabilin. Forced evacuation o dislocation ng mga lumad mula sa kanilang mga komunidad. Attempts, proposal to have soldiers teach in schools, proposal for increased presence of police and military in schools, universities, and colleges. All agency will be reporting to AFP-NTF. Konting kibot lang ay report. Malinaw na mali ito kung titignan natin sa kaso ng DSWD, Dept. These are civilian agencies in charge of civilian programs and activities having civilian personnel. Meron po rin mga report, Mr. Speaker, ginoong sponsor, declaration ng mga persona non grata sa mga LGU containing prohibition of dealing with progressive organizations. Name po yung mga front organizations gaya ng mga progressive party list. So ito po ay paglabag mismo sa mga basic rights ng ating mga mamamayan, right to movement, right to self-organization, and right to self-expression. Kung sabihin na civilian authority ay still in control, assistance lang, hindi yan ang sinasabi ng DSWD, MOU at EO70 mismo. In due time, i-interpolate ko po ang DSW dito. Prove by showing that all documents are agreements. And lastly, Mr. Speaker, whole of the nation approach is a deceitful policy. This is still militarization, hiding behind a false mask of civilian supremacy. Huwag magpanggap na hindi militarista ito. Huwag magpanggap na hindi pasismo ang tunguhin ito. So ito ay whole of the nation approach, martial law sa buong bansa. Thank you po, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Sponsor. Majority Floor Leader. Mr. Speaker, I move that we recognize the Honorable Euphemia Colyamat of Bayan Muna Party List for her short manifestation. So move, Mr. Speaker. Representative Paduana. Euphemia Colyamat. Representative Euphemia Colyamat is now recognized. Maraming salamat, Ginoong Speaker. Magandang hapon sa ating sponsored. Ginoong Speaker, ang pagdagdag ng pundo ng DND ay pagdagdag ng paparaming bilang ng biktima ng paglabag sa karapatang pantao. Kabilang na dito ang lumulubong bilang na mga brutal na pinapaslang. Ang pagbibigay ng kapangyarihan ng DND na mag-preposisyon sa mga supply para sa kalamidad ay katumbas ng pagbibigay ng dagdag kapangyarihan ng DND na gamitin ang kalamidad at ang mga supply para ibayo pang paglabag sa karapatang pantao at pagpaslang sa mga sibilyan tinatakan nilang bilang kalaban ng pamahalaan. Paparaming bilang ng biktima ng batas militar sa Mindanao ang katumbas ng mga hinihingi ng DND na dagdag na pundo sa kapangyarihan. Hindi ito dapat payagan. Hindi ito dapat mangyari. Sa ngalan ng kapayapaan at karapatang pantao, hindi dapat bigyan ng dagdag pundo at dagdag kapangyarihan ang DND. Hindi kailanman. Ako po ay nagsasalita ngayon bilang isang biktima ng mahigit 800,000 na kaso ng paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng martial law sa Mindanao. Danas ko ang epekto sa lahat ng pananakot na binibitiwan ng Pangulo na isinasagawa ng mga militar. Noong July 6, 2017, 2 buwan matapos diniklara ang martial law, kaming mga katutubo sa Surigao del Sur ay kinailangang magbakwit mula sa aming mga komunidad. Ito ay dahil nagising kami ng madaling araw o ng hating gabi sa ingay ng mga drone na lumilipad ibabaw sa aming mga tahanan. Epektado kaming mga 424 na pamilya at 2,047 individual. Nangyari ito isang linggo lamang bago ideklara ng Pangulo na bubumbahin niya ang aming mga paaralan. Bukod pa dito, pinapalibutan din ang aming mga komunidad ng mga sundalo.
Sariwa pa sa aming alaala noon ang pagmasakir sa aming leader pagkatapos okupahin ng mga sundalo ang aming komunidad. Lalo kaming natakot para sa aming buhay sa banta ng pambubomba. Sa taon ding ito ay hinarang ng mga sundalo sa kanilang checkpoint ang pagkain na tulong sana sa amin na mga nagbakwit. Noong June 2018, pumunta ulit ang mga militar sa aming mga komunidad at persahang nagtayo ng detachment. Naglalasing at binabastos nila ang aming kababaihan. Hindi kami malayang magsaka dahil nilimitahan ng mga militar ang oras na pwedeng pumunta sa sakahan. Para kaming mga magnanakaw sa sarili naming lupain na kailangan pang magmadali sa pag-ani ng makakain. Ang mga nanaabutan nila sa sakahan ay tinutukan ng baril at pinaparatangang mga rebelde. Madaling araw nilakad namin ang bababa sa 16 na kilometro papunta sa sentro dahil hindi namin kayang malagay pa sa mapanganib ang aming buhay at buhay ng aming mga pamilya. Noong January 24, 2019, walang awang pinatay ang 2 lumad sa aming komunidad, si Randel Gallego at Emil Tejero, binaril ng mga militar habang nagkarga ng abaka mula sa kanilang sakahan. 2 sa 4 pa nilang kasamahan ay hinawakan pa ng mga sundalo at ginapos bago pinakawalan. Ang mga ito ay nangyari sa komunidad lamang namin. Marami pa sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Noong Enero 28 sa Cagayan de Oro, biglang nawala si Jumorito Guaynon, lumad leader, tagapagpangulo ng Kalumbay, organisasyon ng mga lumad sa Northern Mindanao. Kinabukasan ay nalamang siya ay nakakulong na pala sa gawa-gawang kaso na illegal possession of firearms at explosive. Ito ang pinakamabigat sa aming damdamin, ang pagtatanim ng mga ebidensya upang bigyang katuwiran ang paghuhuli nila at pagkakulong ng mga biktima. Noong Agosto ay binaril sa ulo si Bailia Tumbalang, babaeng lumad leader sa San Fernando, Bukidnon. Siya ay aktibong membro ng Kasilo, isang organisasyon ng mga lumad at pisante. Huwag din nating kalimutan ang naganap na masakir sa Barangay Nidlek, Cebu, sa South Cotabato, kung saan pinatay ang 8 magsasakang lumad noong December 3, 2017. Kasama dito si Dato Victor Danyan, isang matapang na leader lumad na tumututol sa pagpasok ng mina ng coal sa kanilang lupang ninuno. Tinanggihan niya rin ang pagpirma ng isang Integrated Forest Management Agreement ng mga konsonhi. Nagbibilad ng mais sa plaza ang 7 na mga magsasaka nang dumating ang mga sundalo at biglang nagpaputok. Tinamaan ang magsasaka. 2 oras ang nakalipas na pagdesisyonan ni Dato Danyan na puntahan ang kanyang 2 anak na kasama sa mga binaril. Pagdating niya sa plaza ay binaril siya sa ulo at sa dibdib na siyang kinamamatay niya. Natatakot sa kanilang buhay at seguridad, napilitang magbakwit ang mga tibuli na residente dahil nakikita pa nila ang mga sundalo sa paligid ng komunidad. Kinailangan nilang maglakad mula alas 4 ng hapon hanggang hating gabi. Ipinalabas ng AFP na ito raw ay lehitimong engkwentro. Ngunit maging ang Commission on Human Rights ay kinikilala na hindi engkwentro ang sirkumstansya ng pagpatay ng 8 tibuli. Sa buong bansa, tinatayang nasa 800,000 na kaso ng human right violation. May 93 na kaso na extrajudicial killings, 1,400 sa illegal na pag-aresto, 35 na kaso sa torture, 4,000 ang epektado ng illegal na pagkampo sa mga paaralan, simbahan at iba pang pampublikong estruktura. 400,000 ang biktima ng krusahang pagbakwit at 340,000 ang epektado ng pambubomba. Hindi maikakaila sa ilalim ng martial law, lubhang napakarami ng brutal na mga paglabag sa karapatang pantao. Karamihan sa mga biktimang ito
ay magsasaka at mga lumad. Sa 189 billion piso na budget ng AFP, sana ay kilalanin ng militar ang mga paglabag sa karapatang pantao na ginagawa nila. Ang tanging nais lang namin ng mga katutubo at magsasaka ay kapayapaan at malayang mamumuhay. Hindi namin ito makamit kung hindi man lang kilalanin ang mga paglabag sa aming mga karapatan. Hindi namin ito makamit kung hindi man lang bibigyan ng hustisya ang mga biktima. Kayo ay may mandatong protektahan at pagsilbihan ang mamamayang Pilipino. Magsilbi sa bayan, huwag sa ilan. Ang panawagan, itigil ang pag-atake ng mga sibilyan at higit sa lahat, wakasan ang martial law sa Mindanao kasi nakikita natin na ito ay hindi epektibong tugon sa kinakaharap natin na problema. Mr. Speaker, Mr. Sponsor, maraming salamat. Maraming salamat po, Representative Epemia Kulyamat. Majority Leader, please. Mr. Speaker, I move that we recognize the Honorable Minority Leader Bienvenido Abante Jr. So move, Mr. Speaker. Representative Benny Abante is now recognized. Ginoong tagapagsalita, yayamang wala na pong magtatanong sa panig ng minorya. Ay tinutulak ko na ihinto na ang pagatong na ito sa pondo ng kagawarang tanggulang pagbansa. Itinutulak ko po, Ginoon tagapagsalita. Mr. Speaker, on the part of the majority, we join the minority in the motion to terminate the interpellations on the proposed budget of the Department of National Defense. So move, Mr. Speaker. There is a joint motion to terminate the interpellation on the proposed budget of the Mr. Department Speaker. of National Defense. Is Mr. there any objection? Hearing none, the said motion is now approved. Mr. Speaker, I move to suspend session. 1 minute suspension. Ano? Hindi ako nakatingin. Ano pangalan nun? Dali ka, JJ. Dali ka, Jay. Sa harap ka. Nakikita si Jay. Sa harap. Rektor, mga shot mo. Mr. Speaker,